Ngayon, nandiyan na yung bridge, so dapat nating pagpasalamatan para sa akin bilang isang Dabawenyo at syempre sa mga tiga Mindanao na din dahil nagbe-benefit din sila doon sa coastal road na yun, no? Traveling from south to north of Davao in the region. Nagpapasalamat kami kay dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil hindi siya tumigil sa paghahanap ng pondo para doon sa tulay. At syempre nagpapasalamat tayo sa People's Republic of China dahil buong-buo nila binigay yung entire cost ng tulay na iyon. So walang gastos ang City Government of Davao, walang gastos ang Pilipinas para tayo magkaroon ng bridge na yon. At napakahalaga ng bridge na yon dahil hindi mag-connect ang south to north kung wala yung bridge. Ngayon, nandiyan na yung bridge. Bullseye! Bullseye! Alas 8:25 na mga higala ang tagna sa atong pagpanagumanuban. So asa na abot diri mga higala ang giingon ni BBM nga ilang gipunduhan? Nga mo day gasto ang Pilipinas ani mga higala? No? Kunili gikan gyud ni mga higala sa People's Republic of China. Bullseye! Bullseye! Kanang Bukana Bridge mga igsoon kabahin gyud na sa stretch mga higala sa Coastal Road. No kay unsao man nimo na pagpatabok diha kung wala nang tulay mga katropa. No, apil gid na siya. Mula ginaingon nga karon kay malampuson man na mawala na sa eksena ang naningkamot mga higala ni ana. Bullseye! Bullseye! Pero kung kana mga higala na palpak, sure bolta. Unang-una mga higala si Auntie Claire, moy mo Bullseye! moy mo tirada na mga higala mo ingon. Alam naman natin sa mga Duterte yan. Mo na gina.